Nga pala, ito na yung napag-usapan namin ng gynecologist. Magandang hapon, mga inday. So, this is it. This is what we are waiting for. Wala si Sabi, mga inday, kasi pumunta sila ng lake ni Karen. Si Karen yung palagi namin pinag-iiwanan kay Sabi. So, pumunta siya sa bahay, sinundo sa Sabi. Tapos siya naman, every Wednesday, earlier yung niya, labas niya sa school. Kasi early nagsisilabasan yung mga estudyante. Kaya, ayan, may driver tayo. Taxi driver. So, ayun na nga mga inday. This is the day. Pupunta kami sa gynecologist namin. And, ayan, i-assess nga nila kung, ayan, ipapalabas earlier si Inday Gamay. So, may mga question siguro sila na itatanong sa amin. So, wish us luck mga inday. Tapos mamaya pagdating namin sa bahay, ipapakita ko sa inyo yung na-prepare kong hospital bag. Ayan. Actually, it's 15 minutes to 3. Tapos yung appointment namin is 3:25. So, saktong-sakto lang siya. Kasi hindi to sa lumang hospital na palagi namin pinupuntahan. So, kabisado na namin yun. Kasi doon din ako nanganak. So, ito yung bago. Ito yung doon na nila ililipat lahat. So, mas malaki siya. Kaya, ayan, sabi ni Dudong, early daw kami. Kasi maghahanap pa kami. Malaki kasi yun. So, ayan, kita-kits maya-maya uli mga inday. So, babalitaan namin kayo ano yung napag-usapan namin. And, medyo kinakabahan ako kasi kinakabahan lang ako kung ano yung magiging result ng appointment namin sa araw na to. Wish us luck! We are here mga inday. So ito yung hospital mga inday. Dito muna kami sa parking area. Umiiral naman pag makulit. Yes, salamat. Mga inday, nasa waiting area na ako and ayan, kinuhaan ako kanina ng blood pressure tsaka yung weight ko. So, ito yung waiting area nila. Ang ganda. Ako lang yung pinapasok, pero pwede ko daw i-ask mamaya yung doktor if pwede kong papasukin si Dudong. Kaya i-ask ko siya mamaya. This is the stomach of the baby, that's also fine. Okay. This is the bladder of the baby, also good. And then here we have the heartbeat. The foot is Which is also fine. And she's moving, I think. Here's food. yeah, it's here. It's It's a hitting food, me. yes. Here you see it's a food. A lot of. I'm gonna measure the amniotic fluid because it's pretty much. Fluid. Yeah. So it's still within the normal range, the fluid. It's a little. So she's doing fine. She's just bigger than normal. That's the amniotic. Hour later! So, Inaano niya ako. when you go to bed, you never say. So, Mga inday, ang katatapos lang namin sa ospital, sa appointment namin. So, didiretso kami kasi sabi ko, wala kaming mauulam mamaya. And, bili na lang kami ng Indonesian food. So, meron dito parang karinderya mga inday. And, ay, masarap naman yung mga ano nila, mga ulam nila. So, dadaan kami. Soon after. Ang laki ng ospital mga inday. Kasi last time na pag-visit ko dati, nare-renovate pa yan. So, hindi ganun kalaki. So, ngayon, ang laki na niya. And, nga pala, ito na yung napag-usapan namin ng gynecologist. It's, oh my gosh. Bumalik si Dudong. Sarado. Close. jammer hè? Maybe in the under. Ja.
So, may isa pa naman tindahan, mga inday. So, ayan. Buti na lang, at least masasabayan ako ni Dudong na magkwento kung ano yung mga kaganapan kanina. So, wait. Oh. Masakit kasi inano mga inday. Ginanon. Finil. Kaya, don't tell everything. Kaya parang masakit pa. So, ayun na nga, inano na nila ako ng schedule mga inday. Next Wednesday, babalik uli kami. Kasi nga, ayun nga, i-indos ako mga inday. So, ayan. Pero at least naman para ma-plan namin kung sino yung babantay kay Savi. Kasi 3:30 yung pagpunta namin dito sa ospital. So, may ikakabit sila na parang balloon daw. So, may inano sila na site dito sa amin. So, papanoorin ko yung mamaya kung paano yung process. And ayaw din naman nila ngayon kasi 38 weeks daw para magkakaproblema sa respiratory organ ni baby ko ngayon daw. So, kaya inano nila na 39 weeks, saktong 39 weeks ngayong Wednesday. So, ayun. And we already talk about it, love, right? Ayan, open kami and ready na kami. Kasi nung last visit namin sa midwife, so ayun yung i-discuss na mas maganda daw i-ano habang maaga pa para hindi masyadong lumaki si baby. And what do you feel now? How to get to the food? No, but the hospital. Yeah, it's also nice that you know. That you can Plan also. Yeah, So, Savi. ayan. So, inaalala din namin baka kasi But it's also taking long because you go Wednesday and then it takes all night and then next week you have to call, next day you have to call. I mean, Later. magandang hapon uli mga Inday. Andito ako sa room ni Inday Gamay. And ayan, as I promised kanina, ipapakita ko yung hospital bag na naihanda namin. Hindi naman siya bonggang-bonggang madami ang small luggage lang yung dinala ko kasi malapit lang naman yung bahay namin. And anytime pwede namang, ayan, makapag-drive. More than 10 minutes lang from hospital to our house. So, pwede makapag-drive agad-agad si Dudong. And, hiningal ako. Kakarating ko lang ng bahay. So, dinrapbay lang ako ni Dudong kasi nagpagasolina siya sa Belgium. Huwag kayong magtaka, Belgium is less than 30 minutes dito yung ayan, gasolinahan ng Belgium. So, may malapit. And mas mura yung gasolina dun. And si Savi, kaya niya ako dinrapbay kasi hindi namin alam anong oras ihahatid ni Karen si Savi. So, ayan, walang na tayong paligoy-ligoy pa. Let's start the hospital bag raid. Charot, may raid. May pa-raid si Inday Val. So, ito muna start natin. So, hindi ko siya nilagay muna sa bag. If magtatanong kayo ano yung laman, kunting abubot lang naman, mga lipstick, face powder, toiletries, basta toothbrush, toothpaste, mga ganun. Mga importanteng pang hygiene, mga Inday. And, naseparate ko na yung charger ng ayan, camera natin. So, ayan, may 4 na battery tayo for GoPro if ever kailanganin natin. And, ayan, backup lang naman yung GoPro. Ginagamit ko palagi is ito, yung Canon. So, ayan, may extra tayong battery ng Canon. Tapos, yung charger natin ng cellphone, hindi ko pa nilagay muna dito kasi meron pa naman tayong 1 week. So, andun pa siya sa baba. Hiningal ako. So, and actually, ito yung mga list na, ayan, chine-check ko ano yung mga kulang, ano yung, nagawa ko na. So, ito yung GoPro camera ko. So, for backup natin, if ever. So, nilagay ko na dito. And, unahin natin to dito sa bulsa. Naglagay ako ng slipper, mga Inday. So, ayan, nakaano na siya, naka-plastic. Naglagay din ako ng extra contact lens if ever mawala. Pati kay Dudong, meron din siya dito. And, ayan, liquid para sa lens. And yung lalagyan ng lens. Tsaka coins. Bakit nagdala ng coins? Kasi pag, if ever yung, baka mahirapan akong maglakad, or pagkatapos manganak, kailangan ng wheelchair. Yung wheelchair kasi may parang hinuhulog ka, parang nakalock siya, tapos maihuhulog ka na parang magkano. Hindi ko alam, basta coin siya. Kung hindi ko alam magkano, nakalimutan ko na during service time. Pero, ayun. So, kailangan may dala ako dito. Tapos, may dala din ako dito papers. Ayan.
So, ito yung kakailanganin ng maternity care. So, yung sa maternity care, sila yung tumutulong pagkatapos ng mga anak. Ayan, pupunta sila sa bahay. So, sila yung mag-a-assist sa'yo. Basta i-check nila yung condition mo. Di kay baby, of course. So, ayan. So, ayan. And, dito na tayo. Charan! So, nagdala lang ako ng face mask, mga inday, if ever kailanganin. May ano naman si Dudong, may face mask din naman siya na extra sa sasakyan. Kasi nga, anytime, if gusto namin pumunta ng grocery, so talagang kailangan mag-mask. And, sa kay Dudong naman, nagdala lang ako ng isang short at 2 shirt. Para, ayan, if ever magpamalit siya. Tsaka, underwear niya. So, yun lang yung dinala ko. Kasi nga sabi ko nga kanina malapit lang yung bahay namin. So, anytime, he can go home. So, ayan. Ito yung, ayan, nalabahan ko kahapon. Yung, binili ko kay Inday Gamay, yung baby swaddle. So, mahimbing na yung tulog nila pag may ganito, mga Inday. And, ayan, naka-ano na siya, naka-plastic na siya, underwear, bra, nursing bra. Tapos, of course, pantulog, yung dress na gagamitin ko sa panganganak. So, kailangan as much as possible yung comfortable ka, mga Inday. So, ayan, nandiyan na din, pantulog, or ano man. Ito yung kay baby, sinegregate ko na yung bodysuit niya. And, kung ano yung gagamitin niya while nagsistay siya sa hospital. So, I hope mabilis lang kami sa hospital. Pero if ever, tumagal kami sa hospital, enough na yung dinala kong mga gamit sa kanya. So, ayan, if ever medyo malamig, so, ayan, may pang ano siya, may pang lamig siya, and everything. So, may medyas, may para sa ulo, may blanket. So, ayun lang naman yung mga importante, mga inay. Andiyan na si Dudong. Ay, mga inday, bababa ko lang, and andito na pala si Dudong. Ayan, and si Dudong Gamay. Say hello! Say hello! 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 So, ayan mga inday, before natin tapusin yung vlog natin for today, magsha-shoutout ako sandali. And, ayan, nakaano lang ako dito sa sofa. Ayan, para makapagpahinga din si Inday Gamay. So, unahin natin, shoutout sa iyo, Papa Ver Channel, Benita Castro Mayor, Jessica Musni, Amy Mascarinya, Delin Adams, Gigi and Laika Vlogs, Noemea Balahon, Susan Samonton Person, Angie Bigino, Lorna Mon, Norma Hernandez, Edna Chua, Luvis Channel, Frau Jean, of course, may ka-team Kavayen, Inday Ikat and Inday Yen, and Maarting Maldito, kapatid ni Inday Yen, BNB Family, Jennifer Fernandez, Cherry de los Santos Marfe, Arfan Vlogs in Nepal, Sis Lorna Montesilio, Nisa G, Joyce Bernstein, Melissa de Dios, Unal Ailesi, shoutout sis, Pinay Moms Vlogs, si Phil British, Family Vlogs, sis Jan, shoutout, Rena May Castronuevo, Arlen Durango, Beth Dur, Melissa de Dios, sino pa ba? The Little Mixed Family, Young Pinay Engineer in India, Maria Joy Luebke, si Sis Nanette Vandico, si Sis Tess Benavides, si Tita Ruby de la Rosa, and ayan, pasensya na po sa mga nakalimutan ko. So, dito po nagtatapos yung vlog namin for today. Thank you for watching our video. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe to our channel and pakihit na din po yung notification bell para if ever may mga bagong video kami, man-notify kayo ng bonggang-bongga. See you next time po. Ingat kayo lagi. Bye! Sabi. Bye! Bye. Matyohan. Bye! Ang papaaw. Bye!